my channel! Panibagong mukbang tayo guys. Today is my lunch time. At meron tayo rito except sa maingay na palaka. Sorry, it's been raining so the frogs are alive. Dahil palaka. Meron ako ritong munggo. Naka-tupperware siya guys because I can't finish this. Ako lang mag-isa. So, diretso sa ref na. Ganon lang yun. Ayan. So, munggo. Hindi ko siya nilagyan ng sabaw. As in, munggo lang siya. Wala siyang gulay. Because I have here with me my fresh harvest red beans, red string beans. Meron akong talbos ng kamote. And meron akong sigarilyas ba tawag dito? Sigarilyas. Blanch lang siya, blanch. And the king of this mukbang. Adobong atay ng manok sa tomato sauce. Yum! So, ito yung ating lunch today. Ito yung king. And since maulan, gumawa ako ng munggo. Tapos meron ako ritong sausawan. Naglalaway ako. Kaya siya naka-tupperware guys. Kasi tipid tips rin yan bilang mami. Kapag tayo is may sausawan, kasi lalo ako mahilig ako sa sausawan, tapos hindi siya ubos, hindi ko siya tinatapon, tinatago ko siya sa ref. Of course, hindi mawawala ang ating kanin. At meron akong tira na kanin kahapon, o another tipid tips, di ba? So kapag ako nagsaing, pagkatapos kung pag naluto yung kanin, yung kapag nagpapainin ako ng kanin, painin ba tawag doon? Ipapatong ko yung kaning lamig sa taas para uminit siya. At yun din yung unang makakain, of course. So dito ka muna sa baba kasi maliit ang ating mesa at ako'y nakaupo lang dito sa sahig. Ayan, komportable si Inday. Ayan, munggol muna tayo guys. Pero bago yan, of course, magdasal muna tayo. Pasalamat sa Panginoon sa ating pagkain. And maglalagay ako ng munggo. Magkakamay ako guys, magkakamay. Mag-iingay yung palaka, tag-ulan. Gusto ko sana itong patuyuan, but I prefer to have adobong atay na may tomato sauce. Natutunan ko to sa tatay-tatayan ko dati sa Maynila. Sumalangit na nawa ang kanyang kaluluwa. Matagal na rin naman na siyang namatay, si Kuya Pet. Tatay-tatayan ko dati. May karenderya sila. At ganito siya magluto ng adobo. Laging may tomato sauce. Ginigisa niya sa tomato sauce. And guaranteed na masarap siya magluto kasi taga Batangas siya. So, I learned this. Ang sarap niya, grabe. And the good thing is, dahil any karne, kahit minodo, Bisaya, kahit minodo, minamarinate niya muna siya sa toyo at suka. So, ang sekreto nun is para hindi siya madaling mapanis. And then tuyo, walang masyadong sabaw. So, the next day, ilagay mo na siya sa ref, the next day, painit mo siya. Yan. So, lamon na tayo guys. And of course, atay is one of my favorite. Kasi creamy. Kain tayo. Ang sarap. Grabe, pag atay talaga, napaka-creamy. Tsaka pag yung sauce, tingnan nyo, oh, very thick. Ang sarap. Yung sarsalang ulam na eh. Meron pala akong tubig. Tirahin din natin yung ating gulay. Gusto ko ang taba ng talbos na kamote. Yung asawa ko guys, gumawa ng, hindi naman siya compost pit, parang box-box. Tapos kapag naglilinis siya ng garden, yung mga damo, iniipon niya doon sa loob ng box na yun. Ayan, na naman langaw. Iniipon niya doon sa box na yun guys. Tapos, doon niya tinanim yung kamote kaya ang taba kasi puro organic ba? Lalo na, napaka-healthy ng kamote guys. Green leafy vegetable, kailangan ko. Lalo na sa trabaho ko na minsan hindi kami nakikita ni tulog. Konting panahon lang kami nagkakasama ni tulog. Konting panahon na kami nagkakasama ng aking higaan. Minsan asawa ko nagre-reklamo na. Kailangan natin kumita. Sarap, grabe guys.
Mm. Ang sausawan ko pala guys, ano to? Patis na may lime. Ay, kasarap. Crunchy, di ba? May nangangagat. Kasi ano siya guys, binlunch ko lang siya. Saka kaka-harvest ko lang nito. Yan bang kapag maluluto ka, punta ka sa garden, mag-harvest ka. Actually, nakapag-harvest pa ako ng okra. Hinarvest ko lang siya, nilalagay ko sa rep kasi kung pabayaan ko siya doon, magugulang siya. Ito pa namang seeds. Asawa ko, wala akong kutsara sa munggo. Yung asawa ko, kumakain itong munggo, paborito niya to. Pero this time, di ko siya nilagyan ng gata. Parang gisa lang ba, tapos sinabawan. Tapos, ito namang gulay na to, kumakain din niya asawa ko. Pero, yung atay, I doubt na mapakain ko siya kasi ayaw din niya ng manok. Pero siya bumili sa akin yan kasi alam niya paborito ko. Padami na naman kain kong kanin. Ang ganda ng lighting ko rito. Hindi nga ako gumamit ng ring light kasi layo siya sa natabad ako magmitpit ng laptop. Nalobat yung aking power bank kaya hindi ko mabitbit yung ring light ko rito. Pero ang ganda ng lighting ko. Meron kasi akong light dito na red, tapos meron akong light doon na white. Mahilig ako sa gulay. Halos lahat ng gulay kaya akong kainin. Ano bang gulay ang ayaw ko? Parang wala eh. Parang wala. Lahat ng gulay nakain ko. Especially salad. I love salad. Kaya ako mabuhay na salad ang kinakain. Abangan nyo yung travel video natin guys. This time, pumunta sa trabaho, asawa ko, hindi ako kasama. Last time kasi kasama ako. This time, hindi ako sumama. Sa pagbalik niya, aalis kami. 1 week kaming magbo-motorbike trip. Layo na pupuntahan namin, siguro mga 5 hours biyahe papunta pa lang.
Pero 5 destinasyon. Scooter lang. Ang saya ng adventure pag scooter, guys. Ganyan kami mag-trip. Kung saan kami aabutin ng dilim, doon kami maghahanap ng hotel na pag-check-in-an. So, hindi kami nag-book. Basta alam namin kung saan direction namin. Tapos pag may nakikita kami mga tourist spot, hihinto na lang kami. Tapos i-research namin kung ano yung spot na yon, ganyan-ganyan. I'm very happy kasi kasundo ko yung asawa ko sa ganong trip. Kaya hindi kami nag-book ng hotel. Hindi rin kami tumitira sa mga luxury hotel. Budget hotel lang. Matutulog ka lang naman. Tapos kinabukasan, lalayas ka dun. Hindi ko alam yung atay na to kung ilang grams to. Nakaano to yung pakete. Sealed pack. Sarap po. Creamy. Alawin. Magugustog na ako. Lately, guys, I gained a lot of weight. Although, maybe because before, I'm just eating fruits for dinner. Pero ngayon, most of the time kasi yung magkakayayaan kami ni Happy na mag-beer. So, we need to eat something. Fried rice or sometimes pulutan lang. So, talaga nag-gain ako ng weight. So, pero malakas, I admit, I eat a lot. Kaya ko umubos na isang plato, lalo na pag ganito ulam. But, the reason I'm sharing this, lately, I start drinking a type of tea. My purpose is just for like, detox. Is it detox? Yeah, detox. I have a problem of, I'm eating a lot but I'm not releasing that much. I have a trouble of, you know what I mean, I'm eating down. But anyway, I just want to share. I bought that tea, and then it's Ayurvedic. We call it in Sri Lanka Ayurvedic, like herbal, a pure herbal. I'm talking about the tea. Yes, the tea that I'm drinking is a detoxifying tea. So every time I have to eat, with the morning I will drink a cup, nighttime I will drink a cup, but if I eat heavy and I want to release it, I have to drink after I eat. So that will be my, to remove all the taste and everything. So I will drink that cup. At first 3 days, parang wala ako na-observe na changes, but lately I noticed na madali akong mabusog. I don't know, it's supposed to cleanse my stomach, but the effect is, it limits me to eat. Which is, I like. Kasi hirap ako tumigil. Like now, I want to eat some more, pero sobrang heavy na siya sa stomach. I'm not sure if it's because of the tea or it's because of the food supplement. There's a capsule which is a food supplement. Supplement siya. It's not a medicine. It's also aids for weight loss. But I am not like, going to, washroom once in a while. No, it's just that this is the first changes that I observe. I easily get full. I can't eat a lot no more. It's just, wala pa. Isang sandok lang yung kanin ko before. Promise, guys. I am not lying. Before, this rice cooker is for me and my husband. Half of this, I can finish the rice. My husband will agree. I eat a lot of rice, but now, this is the effect that I feel. I forget the name. It was recommended by the pharmacist. Kasi naghahanap ako ng detox tea. And then, nirecommend niya sa akin yun. Sa tablet, yung capsule. At saka one more thing, guys, hindi siya mahal. Kasi, one capsule,
Nabili ko siya for 275 rupees, which is like around 70 pesos, 60 capsule na siya. And it's herbal. Ang busog. Busog na talaga ako. Ang dami ko pang pagkain. Busog talaga ako, guys. Hindi ako nag-iinarte. Wala na kasi akong time mag-exercise masyado kasi nga, natutulog ako, alas 6 na ng umaga, magigising ako, tanghalian na. Tapos yung asawa ko may trabaho, so kailangan, siya na nga nagpe-prepare ng breakfast eh. Pagising ko, prepare niya siya na naka-ready na yung breakfast ko, tapos maliligo lang ako, tapos magla-lunch, magluluto na naman ako ng lunch. So after nun yung siesta, natutulog ako, bumabawi ako sa puyat. Sabi na ng kanin. Kahapon, di ko rin naubos yung kanin ko. Kailangan ko na talaga mag-limit ng kanin, nasasayang. Takaw tingin din kasi ako minsan. Come on. Kailangan may ulam na naman uli ako bukas. Busog yun. Pero grabe, ang sarap na ito, guys. Try nyo to, guys. Simple lang yan. Tsaka maanghang yan. Nilagyan ko ng chili paste. Parang bata may ng tubig, oh. Ah, sakit. Sorry. Alam niyo yun, yung na ano ka, parang nabubulunan ka ng hangin. Sakit. Thank you again so much, guys, for joining me sa lunch ko. And, sayang yung vegetable ko, hindi ko naubos, oh. Nanghihinayang, ang sarap ng ulam, pero wala na, busog na ako. Anyway, guys, abang-abang, watch out for our travel vlog. Come out soon. Meron pa ako mga videos na nung nakaraan nakasama ko si Happy. I already have some travel vlogs. But because I'm with my husband, so I need a lot of editing. So, nakaset aside siya. And then, we will be traveling soon. Within Sri Lanka. We're going to the north side. So, but anyway, for now, I want to say thank you for supporting me on my channel. And, shout out to all the Sri Lankan friends who keep on supporting me on my vlogs. And thank you so much, God, for this wonderful food. And for those of you who are not subscribed to my channel yet, please do subscribe to my channel. And please don't forget to press the bell notification. And share the video, guys. Yeah, thank you so much. Please do leave some comments in the comment box below so we can keep connected. Thank you so much. Love you all. God bless.